tignan, buti na lang, natatakpan. At ito, sis. Baka ma-censored ako ng YouTube. Sis, sobrang sikip. This is a zero. This is a zero. Hello everyone! It's Lou, and for today's video, gagawa naman tayo ng Korean outfits try-on haul ng mga outfits na nakuha ko from Shopee. Meron akong 4 outfits right here, and actually, dapat 5 to, kasi yung isang romper na in-order ko, hindi nakasama dito sa tatlong to. Isang shop lang kasi yung pinagbilan ko nitong tatlo, tapos yung romper. Nung na-send na dito, nung na-ship na, wala yung romper. So, na-refund ko naman siya, so okay na yon. And ito, if you guys remember, na try-on haul ko na to last time. And nakita ko kasi sa Shopee na this is labeled as Korean tweed coordinate set. Something, may Korean siya sa pangalan. So, isasama ko na siya for this try-on haul. Okay, isa-isahin muna natin sila. So, if this is the first time na makikita nyo to dito sa channel ko, this is a crop top and skirt set na blue tweed. Yung tela niya, meron tayong pearls, button of pearls right there. So, someone suggested sa comments ko sa past try-on videos ko na itry ko daw mag-film using my full body mirror. So, here we are! Para makita nyo na kasi diba nahihirapan na ako lagi magpakita sa inyo ng pants tsaka ng mga skirts. So, right now, yes, kita nyo na lahat. Pati yung mga kalat ko sa gilid, no? So, anyway, ayun, this is the tweed coordinates. Guys, I super love this. As in, love, love, love. This is like 700 pesos, 800 pesos, but this is super worth it. I'm telling you guys, super worth it niya. Medyo maikli nga lang yung skirt, so kailangan mo mag-cycling sa ilan. What you doing? No! So, this outfit, super biased ako dito. 10 out of 10. Guys, sobrang worth it nito. So, next one, we have a shirt and a shorts terno coordinates. Actually, ang tagal ko nang hindi nagmamaong short. So, this is very interesting for me. Ang awkward nung pagkaka-print. Like, nice, nice, nice. Okay, that's nice. Tapos, meron tayong mga string dito na nakasulat din. Ay, nice, nice, nice. And kapag na-receive mo to, nakahiwalay pa yung string. So, ikaw pa yung magkakabit dyan. So, it looks like this. Medyo manipis yung tela niya. Alam niyo yung tela na ginagamit sa mga fun run, na mga t-shirts. Ganun siya. Stretchable, tapos manipis. Next, we have the maong shorts right here na meron ding strings dito sa gilid. Ako lang din yung naglagay niya. Sinundan ko lang yung picture dun sa listing nila. Okay. Let's talk about this. I super hate the shirt. Ang nipis ng shirt. I mean, ang cute niya. Pero super nipis ng shirt niya. Na yung seamless silicone nipple covers ko na hindi bumabakat sa kahit anong damit kasi nga seamless siya. Bumakat dito. So, I had to wear a bra dahil doon. At ito, sis. Baka ma-censored ako ng YouTube. Sis, sobrang sikip. Hindi ko na siya mababa. Hindi ko na siya mababa kasi nga masikip siya. So, hindi ko rin siya mababa. No choice din. Sis, hindi ko siya masara. As in, hindi ako makahinga kapag isasara ko siya. And mind you, hindi ako bloated today. Okay? Hindi ako bloated today. So, everything na nandyan, ayan na yung normal kong fats. Okay? Hindi ko mataas yung zipper. Tapos, hindi pa to butas. Sis. This is a zero. This is a zero. First time ko lang ata magkakaroon ng zero sa mga try-on hauls ko, sa mga ratings ko. This is like a flat zero. Kung meron negative, negative tayo, baka sis. At saka nagmukha akong maliit. Nakamukha siya. Okay. Sabi niya dito, nice, nice, nice. This is not nice. Walang nice dito, okay? Nice yung kulay pala. Nice yung kulay. I love the blue. Pero, no, no, no! So, next we have this yellow coordinates naman na meron parang patul skirt dito at saka ito yung top niya. Parang siyang crop top na smoke. Ayan. Medyo nahihilig na kasi ako lately sa mga smoke na top na mga ganyan-ganyan. Gusto ko na to. So, ito yung kinuha ko. So, this is what it looks like sa aking... What are you girls doing? What are you doing? So, this is her outfit number 3. She is cute. She's decent. Meron lang ako mga few comments. Pero, this is so much better than the blue outfit natin. Okay? So, okay na ako dito. So, here are my comments. I like this. Pero parang better siya if ever na mas malapad pa
Para medyo elegant tignan. Kasi di ba uso ngayon yung mga ribbon, yung mga tie ribbon na ganyang mga straps. Mas elegant siguro tignan kung medyo makapal. Pero you know, okay lang to kasi, you know, yan na siya. Another thing, tanan, this looks like pang jersey ng basketball, okay? Yung shorts na pang jersey ng basketball. Sis, bakit naman sis? Like, sana nalagyan na lang siya ng zipper dito sa gilid. Ano? Ang pangit tignan, buti na lang, natatakpan siya. Okay, ayun naman yung remedyo doon. Ayun yung solusyon. Ayun yung sagot. So, baka top lang yung gamitin ko. Hindi ko gamitin yung skirt kasi, you know, mukhang ang cheap niya tignan. Pero anyway, this is so much better than the blue outfit natin. Okay, so this is a 5. Kasi kalahati lang yung magamit ko. Yung kalahati hindi ko magagamit. And lastly, for our outfit number 4, we have this purple themed, purple coordinates. Ayan, meron tayong white shorts at saka purple na top. Ayan, meron siyang print na nakalagay. Hindi ko mabasa. Ano yung word na yan, sis? Tapos nakalagay summer. Okay, ang cute ng print niya, pero again, parang super awkward. And ito yung tipo ng print na parang ilang laba lang nagpi-peel off na siya dito sa damit. Pero anyway, same material, yung parang pang fun run. Pero mas makapal to ng a little bit kaysa dun sa white and blue kanina. And parang mas cute yung solid color siya kaysa yung dun kanina na blue tapos white. Alam niyo yun? Parang mas bet ko tong t-shirt na to kaysa dun sa isa. So for the shorts, meron tayong purple na belt right here. And eto, meron tayong white shorts na parang may pagka-cargo yung design niya. Meron tayong bulsa dito. And meron tayong bulsa dito na may nakasulat na Hawaii. Ang cute niya, but this is not me. Siguro kaya pa nung mga high school ako, pero in fairness naman dito, medyo decent naman yung top niya, no? Hindi na ganun kanipis katulad nung nice natin kanina na blue na outfit. Guys, may idea ba kayo paano tanggalin to? Hindi ko maintindihan kung ano yung nakasulat dyan. Yung shorts naman, sis, I don't think na masasuot ko tong shorts na to. This is not me. Okay, this is not me. So, baka hindi ko siya masuot. Baka itong top, nagugulat talaga ako dito sa visit na yan. Anyway, ayun. Baka yung top lang yung gamitin ko dito. Baka hindi ko magamit yung shorts kasi this is not me. So, I think this is a 3 for me. Hindi siya bagay sa akin talaga. Mas bagay ito sa mga mas maninipis kaysa sa akin. Tsaka mga bagets. No. Guys, let me know kung na-enjoy nyo or gusto nyo yung ganitong setup, okay, ng mga try-on hauls. Para ganito na natin gagawin yung mga try-on hauls. Kasi para makita yung mga pants ko. Kasi may mga pants akong cute na try-on haul na hindi nyo nakikita. Para makita nyo na. So that is it guys for this video. Thank you so much for watching and please let me know sa comments kung anong outfit yung nagustuhan nyo dito sa lahat ng tinry-on ko. And again, all the links lalagay ko sa description box below. Thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye!